Ito yung bagong overall. Check natin kung ito malalaglag. Ibig sabihin, pag ganyan na okay yan. Walang misfire. Kasi kung misfire, gaganon-ganon yung makina, malalaglag yung tasa. Ngayon ang pag-check eh. Yan o. Kahit lagyan mo ng tasa sa babaw, hindi siya malalaglag ng matagal. Pero konti-unti lang siya kasi mayroon siyang ayan o. Ayan. Ibig sabihin, wala isang misfiring. Normal siya. Bagong overall ko ni Macario. Ayan o. Ito yung nag-overall niya no.